May mga sightings po tayo dito ng ng bayawak. At nais po natin huliin sapagkat malapit po sa ating manukan. Yon, ang laki ng bayawak. Oh. Huli siya oh. Gusto ko lang iparitig sa inyo. Ito pong tunog po ng bayawak. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod na episode po natin ngayon ay manguhuli muli tayo ng bayawak. Yan, nandito po tayo sa may kakahuyan at sa ilalim po ng puno ng kawayan. Okay? And then, yan po, batis. May mga sightings po tayo dito ng ng bayawak. At nais po natin huliin sapagkat malapit po sa ating manukan. Ayan. Pag nahuli po natin yung bayawak, ililipat po natin sa malayong lugar para hindi na po sila makapaminsala sa ating mga alaga. Okay. Gaya po ng nasa una po nating vlog, gagamit po tayo ng saltok o kaya ay trap. Okay. So nakaset na po siya. Yan, meron po tayong kawayan na may malaking butas. Ayan. At binutasan po natin dito para dito po ilagay yung ating trigger o kaya gatilyo. At meron po tayong lubid. Itong kawayan na to, ito po yung ating magsisilbing gatilyo o trigger. Okay? At meron po tayong yan, pamingwit o paltik. Yan. Itong dalawang stick, ito po yung magsisilbing device po natin, ano? Para hindi po magbuhol-buhol itong ating inilagay na lubid o tali. Okay? So naglagay din po tayo dito ng sanga ng kahoy para hindi po maangat itong ating kawayan. Yan. Okay, sa una po nating vlog, mapapanood po ninyo, i-search lamang po kung paano po tayo gumawa o mag-set ng saltok. Okay? So ngayon, halimbawa, naamoy po ng bayawak yung ating pain, papasok po siya dyan sa, sa butas yung kanyang ulo. Ayan. At masasagi po yung gatilyo. Oh. Masdan po ninyo. Yan. Ganyan ang mangyayari. Okay? Mahuli po yung bayawak. Aha. Yeah. Okay na siguro. Wala na tayong kailangan. I-set na po natin ito. Ito po yung ating pain. Bugok na itlog ng manok. Yan. Ilagay na po natin dito sa loob ng ating saltok. Yan. Ginagawa ko po ito, itong panghuli ng bayawak, para po sa kaligtasan ng aming alagang manok. Okay? So ang purpose lamang po natin dito ilipat po yung mga bayawak sa malayong lugar. Yan, para syempre hindi po mapinsala yung ating mga alagang manok o hindi po maapektuhan yung ating munting kabuhayan. Okay, so iyan po yung itlog yung nangangamoy. Yan. Okay na. So kailangan po na malinis po dito po sa paligid
ng ating trap para wala pong sagabal sa ating lubid. Okay? Yan, malinis po siya. At syempre, kailangan medyo mayroon din pong spasyo o space para may daluyan po yung hangin at kumalat po yung amoy. Sapagkat yung mga bayawak, gustong-gusto po ng mga naagnas na karne. Yan, sila po ay tinuturing na scavenger po ng kagubatan. So, iwanan po natin to ng magdamag at titignan lamang po natin to. Okay, siguro babalikan natin to mamaya o kaya ay bukas. Tara! Panibagong araw naman po mga kababayan, at titignan po natin ang ating saltok kung may nakuha na pong bayawak. Okay. Uy! Parang meron ah. Lapitan natin. Aha. Uy, meron nga. Laki. Ano siya oh. Yun, ang laki ng bayawak. Oh. Huli siya oh. Sige. At kukunin na po natin tong bayawak. Tatalian po natin to para hindi po siya makapalag. Tali na itong bayawak sa kanyang baywang. Oh. Nag-iipon siya ng lakas. Hinalay natin sa saltok. Kasi kapag tumakbo, hinahila niya to, madali nating habulin. Bago po natin ito pakawalan, gusto ko lamang pong iparinig po sa inyo yung pong kanyang tunog o huni. Okay? Yo, narinig niyo? Para siyang kumbaga alyon. Oh, sapa. Oh. Yan. Yung kanyang buntot, yan po yung ginagamit niyang pang depensa. Okay, maliban po sa pangangalmot o pangangagat. Yan. Okay. Ito pa nga. Wala na, hindi na siya galit. Hindi na galit eh. Okay. O maya-maya papakawalan na po natin ito sa gubat, malayo po sa ating manukan para hindi na po siya makapamerwisyo sa ating mga alagang manok. Okay, so hanggang dito muna po mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.